Magandang gabi sa inyong lahat. This is Mike Padua, nagbabalik sa ating tropical weather analysis na yung araw po ng Biyernes hanggang Lunes, Agosto 7 hanggang Gs 2020. At itong Tagalog version ay pinaglilingkod sa inyo ng typhoon2000.com, ang unang website ukol sa bagyo dito po sa ating bansang Pilipinas. Umpisa natin ang update, itong latest GovSat, simulan ng araw na ito ng Biyernes hanggang bukas Sabado. Meron pong nag-form na yon yung dating surface trough noong kahapon, dito po sa may silangan ng Luzon, ay naging ganap na isa na pong low pressure area. Aktibo po siya. Ito po si LPA 94W at kasalukuyan, mabilis yung kanyang development, posibleng maging bagyo within the next 12 to 36 hours at nakataas po na yun ang kanyang probability na sa high po. Okay? High chance na ito po ay magde-develop, more than 65% within the next 24 hours. At kasalukuyan, naka-embed po siya sa tinatawag nating monsoon trough na may mga thunderstorms po dyan sa area na yan affecting Metro Manila, the rest of Luzon, ibang portions po ng Kabikulan at Mindoro, at may nakakabit po na mahinang LPA. Ito po yung LPA na dumaan sa may katimugan bahagi po ng Mindanao at Palawan, at kasalukuyan dito po sa may east ng Vietnam, sa may South China Sea. Labas po siya ng PAR. At ito po ay medyo in tandem po yan. Pag akyat nitong si 94W, ito po ay gagalaw rin pa akyat. So ito pong kombinasyon nitong dalawang LPA at itong monsoon trough ay magpapalakas na po ng hanging habagat o yung southwest monsoon. Magbibigay po ng medyo mahangin na panahon sa may Kalayaan Island Group, Palawan, Sulu Archipelago, Western Visayas, at later po dito po sa may Western Luzon, kasama po ang Metro Manila na yung weekend hanggang sa Monday. So inaasahan po ang mga pabugso-bugsong ulan, mga pabugso-bugsong mga thunderstorms na posibleng magkakaroon po ng mapagbabaha sa mga low-lying areas. So mag-ingat po tayo dahil po lumalakas na yung hanging habagat. Samantala, dito po sa may silangan bahagi ng ating bansa, meron po tayong mahinang habagat po, yung southwesterly surface wind flow, but sunod na ilang araw, ito po ilalakas na rin, magiging parte na po siya ng habagat. So, na yung weekend po hanggang Lunes ay inaasahan po natin mga pabugso-bugsong ulan, mga pabugso-bugsong thunderstorms, dulot po ng pag-ibayo po nitong namumuong samaan ng panahon na posibleng maging bagyong enteng sa loob ng isang araw. So, inaasahan po ito magde-develop. But ang good news po, ito po ay tatahak po panorte, northward, paalis po sa ating bansa at papunta sa general na direction po ng southern Japan. So habang paakyat po ito, hihilahin po niya ang hanging habagat at pagpapaulan po sa ating malaking bahagi ng ating bansa. Sa malaking bahagi ng ating bansa, okay? So, mag-ingat po dahil po medyo lalaki po yung mga alon po sa mga coastal areas, sa mga mangingisda. Mag-ingat po tayo, take all necessary precautions. Bawal muna pumalaot sa mga coastal na areas po ng ating bansa. Okay, so yan po ang ating pinaka-latest. So, sa mga nagtatanong nasaan yung LPA, kanina pong alas 11 ng umaga, actually, hanggang ngayon po, medyo quasi-stationary siya. Nasa kulang-kulang 300 kilometers po siya sa hilaging silangan po ng Catanduanes. Halos hindi pa rin siya kumikilos. But ito po yung unti-unti pong aakyat panorte papuntang Japan. At kung dinihin natin yung fast animation, ayan po, kinagita po natin dito ang pag-develop po nitong LPA banda po dito. Okay? And then, ito po ay tatahak panorte sa general direction po ng Southern Islands of Japan. At meron po ditong isa pang LPA, yung galing pong sa may Mindanao. At ito po ay tatahak rin patungo po sa hilagang silangan sa general direction po ng Taiwan. So, medyo magkatandem po yan pag gumalaw pong paakyat. At iyon po ang magkakos ng mga thunderstorms at mga pag-ulan na pabugso-bugso, dulot po ng paghikayat ng hanging habagat. Samantala, ito po yung ating Windy.com zoom-in satellite animation mula sa UMATSAT. At kitang-kita po natin dito ang makakapal po ng mga thunderstorms sa buong bahagi po ng ating bansa. Malawakan po. Nagbibigay po itong malalakas na mga bubuhos ng ulan dito po sa Naga. Nakalipas na 4 na oras ay hindi pa rin humihinto ang mga pag-ulan. Nagsimula po sa malakas na ulan kaninang alas 2 hanggang alas 4. Ngayon po ay medyo katamtaman hanggang mahina lamang. Pero ganun pa man, pabugso-bugso po ito hanggang nandyan po yung LPA sa may hilagang silangan bahagi po ng Catanduanes. At kung tingnan natin yung infrared satellite animation, yung dark red po, yan po ang center ng mga thunderstorms na nagpo-form within the hanging habagat at yung tinatawag nating monsoon trough. Kita po natin dito sa Kabikulan
At dito rin sa may Western Luzon, ang mga bagong thunderstorms na lumalapit po sa mga oras na ito. Samantala, bago tayo magpaalam, ito ulit yung ating wind.com pressure, rain at wind forecast mula sa ACMWF. Ito po yung forecast hanggang Lunes. So sa mga oras na ito, nandito po yung LPA at nagsisimula na po yung hanging habagat. But pagdating po bukas, ay naasahan po kung lalakas po ang habagat. Ayan po, akit na po yung LPA, posible maging tropical depression. At bukas po ng alas 4, nasa tapat na po siya ng Babuyan Group of Islands. At ayan po, kita po natin pag-enhance ng hanging habagat. Magbibigay po ng mga ulan at thunderstorms sa malaking bahagi po ng Luzon, lalo na sa may kanluran bahagi po, Metro Manila. Dito rin po sa may Cavite, Batangas, Mindoro. Okay, at dito rin po sa may Western Visayas, portion po ng Kabikulan, may mga on and off rainfall tulad po ng habagat na pinapaibayo po nitong si LPA 94W na posibleng maging bagyong Enteng. At pagdating po ng linggo ng hapon, nag-accelerate na po yung LPA or magiging bagyo. Nandun na po yan malapit na po mag-exit ng Philippine Air Responsibility. At ito po, kinakita po natin dito. Kita po natin sa linggo. Ay, nandyan po yung LPA. I-zoom natin. Nag-exit na po sa Philippine Air Responsibility na sa bisinidad po ng Okinawa at Ryukyus. At sa linggo po, inaasahan pa rin mga monsoon rains sa malaking bahagi po ng Luzon, kasama po ang western sections ng Zambales at Pangasinan. At dito rin po sa may area po ng Cagayan Valley at ilang portion po ng Kabikulan at Mimaropa. So yan po ang epekto po ng habagat. At pagdating po ng Lunes ay unti-unti pong bubuti na po ang panahon sa ibang bahagi po ng ating bansa. May mga localized thunderstorms pa rin sa hapon, subalit ang Luzon ay still magiging pabugso-bugso po ang mga ulan, lalo na sa kanluran bahagi at sa Cagayan Valley, dulot po ng hanging habagat. Okay, so yan po ang ating latest 3-day rain, pressure at wind forecast mula sa ACMWF. At dyan po nagtatapos ang ating tropical weather analysis ngayong araw po ng Biyernes hanggang Lunes na po ito, at babalik ulit tayo sa Lunes. Subalit pag meron po tayong latest update, mag-i-issue po tayo ng special coverage kung sakaling maging bagyo po yun sa may silangan po ng Luzon. So watch out for special coverage kapag nag-develop po itong LPA. Mula sa typhoon2000.com, ito si Mike Padong papaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Happy weekend to all. Be #weatherwiser and #typhoonwiser. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa ating YouTube channel.